entry-level monitor na 28 inches na may 4K resolution, saktong-sakto ka dahil itong ipapakita ko sa inyo, ang bigat! So, ito ang Asus TUF Gaming VG28U mga kapatid. At 28 inches at a 4K resolution entry-level gaming monitor. So, tara, buksan na natin. So first, gusto muna magpasalamat sa Asus sa pagpapadala nyo ng monitor na to, and kilala naman natin si Asus pagdating talaga sa gaming peripherals, monitors, talagang hindi sila papahuli dyan. So dahil TUF Gaming to mga kapatid natin, nasa entry-level monitors to. And like what I said, it's a 4K, so that's why excited din ako kung ano nga ba ang meron sa monitor na to. So buksan na natin. So nawawala yung cutter ko guys, so knife na lang yung gagamitin ko dito. So first mga kapatid natin, makikita natin dito yung kanyang adapter, okay? User's manual, mga extra screws and manual din pero Chinese na yung nakalagay, and extra HDMI cable and DisplayPort cable mga kapatid. Pero hindi ko talaga siya mabuksan. Bigat niya. Pero hindi ka ubra sa akin. Hindi ka ubra kay Boss Lucio. Ayan. So, nandito sa box, mga kapatid, yung kanyang stand fit or yung kanyang fit. So, another HDMI, ano to? USB. First time ko makakita ng gantong port Ano to? Para sa console siguro to guys. And yung kanyang power adapter or the power brick. Laki Pero sa bagay 4K resolution to. Kaya talaga dapat mga kapatid, medyo maganda talaga yung power supply niya. Tanggalin na natin to styro. Ito na mga kapatid natin. If ever guys, ngayon pa lang ako makakahawak ng 4K monitor. Wala pa po kasi akong 4K monitor. Ito na kanya yung stand niya. Ang bigat! Stand pa lang ang bigat na. Tabi na muna natin to dyan. And this is the monitor. 4K, tas 28 inches pa. Ganda. Maganda talaga 28 inches guys. Para na kasi itong ultra wide din. So ito na yung monitor guys. So assemblein muna natin. Napakadali lang naman i-setup nito. And isi-shoot lang natin siya dito. And may mga kasama na siyang screw dito guys. So simple lang yan. Lagay lang natin dito. Pakadali lang yan, kahit baby kayang mag-screw. And syempre, yung mga rubber cup para maganda, di ba? Hindi kita yung mga screws. Once na okay na yan guys, kukunin lang natin itong fit niya dito at ikakabit lang natin siya at meron na siyang thumb screw. So napaka-simple lang guys, kahit kamay po pwede na ikot-ikutin nyo lang siya dito. And that's it. So pwede nang tumayo dito yung ating monitor. So ang pogi niya no guys, 28 inches yan sir. By the way guys ganito kaganda talaga pag 28 inches. So yan, naka-assemble na dito yung ating napakaangas na monitor. So ngayon mga kapatid, puntahan na natin dito yung kanyang quick specs and yung build and quality. So para sa kanyang build and quality mga kapatid natin, kitang-kita nyo naman una dito sa bezel niya, from the left and right and then the upper part, this monitor mga kapatid, napakanipis. Para sa akin pagdating sa isang monitor, good point yan. So para naman dito sa kanyang likod or dito sa kanyang stand and feet, guys, it's all plastic mga kapatid. Pero pagdating dito sa kanyang lower part or dito mismo sa kanyang feet guys, meron siyang alloy or meron siyang bakal sa loob na para mas maging heavy siya. At good point na naman para sa akin yon. Syempre mga kapatid, malaki itong monitor na to, 28 inches to. So kung manipis or weak yung leg niya mga kapatid, pag inuga-uga mo yung table, sobrang uga din ng monitor. Pero mga kapatid, ito umuuga yung monitor pero hindi siya ganon kauga. So medyo consistent yung kapit ng stand natin dito. So good point na naman dyan para sa Asus monitor na to. And kung naghahanap ka ng sobrang nipis na monitor, etong monitor na to ay hindi ganon kanipis. Dahil meron siyang built-in speaker sa likod. So mga kapatid, asahan mo na medyo bulky yan. Pero mga kapatid, napakaganda talaga ng ginagawa dito ng Asus. Kasi mga kapatid, kahit po may speaker sa likod, may gamery design pa rin. Hindi basta-basta na nilagay lang sa likod na flat, plain, mga kapatid. Mafe-feel mong gaming monitor yung hawak mo. Syempre, hindi mawawala dyan yung branding na Asus dito at dito sa fit, nandito yung logo ng TUF Gaming at nandito rin yung kanilang brand name. At meron din itong cable management pagdating sa kanyang stand. So, pwede mong ilusot dito yung mga wire para syempre malinis ang iyong gaming setup. So, para sa kanyang build and quality mga kapatid, para sa akin 10 out of 10 ito para sa isang 4K resolution na gaming monitor. Saktong-sakto, may hilig ka ba magpapalit-palit ng pwesto sa iyong paglalaro or sa paggamit mo sa iyong computer? Or naghahanap ka ng ergonomic features pagdating sa mga gamit mo? Dahil itong monitor na to ay merong mechanical design na po pwede mong i-tilt, swivel, pivot, at syempre, nandyan din po ang BESA mount na may 100 by 100 ang size if you want to mount your monitor sa wall.
So ako guys, lagi kong hinahanap pagdating sa monitor yan yung may best mount. Kasi mahilig talaga akong gumawa ng mga floating monitors pagdating sa setup or nakamount yung monitor sa wall. So kung gusto mo ng mga portrait monitor, para sa'yo talaga ito mga kapatid. Lalo-lalo na 28 inches ang pogi nito pag naka-portrait. So para sa kanyang display mga kapatid, meron nitong 28 inches UHD 3840 by 2160 fast IPS gaming monitor. Wow! 4K is real. At dahil nga gaming monitor to, meron itong 144 Hz na may 1 ms response rate. Wow! Solid na solid, di ba? Parang full pack na, no? Itong monitor na to. Pwede ng 4K TV, pwede pang gaming monitor. Kasi dinisenyo talaga ito ni Asus para sa mga professional gamers. So kung competitive gamers ka and medyo tight yung budget mo bumili ng mga sobrang expensive monitor, baka ito ng VG28U ang para sa'yo. And also, this monitor pang future-proof na talaga ito dahil meron itong HDMI 2.1 na kayang suportahan ang native 4K na may 120Hz gaming without chroma sub-sampling. So mga kapatid natin, if you have a PS5 na may 4K resolution or merong HDMI 2.1, ay nako, mic drop na mga kapatid natin. Ito na ang monitor na papasok sa budget mo. So para naman sa mga PC gamer guys, again, it's a future proof. Kasi mga kapatid, pagdating sa PC gamer, ilan pa lang yung game na may mga 4K resolution. Hindi pa talaga naglalabas mga kapatid natin. Pero again, darating yan. So, future-proof ka na dito sa monitor na to. Siyempre, hindi rin mawawala dito yung isa sa pinakamalulupit na technology ng Asus. Ito ang Asus Extreme Low Motion Blur Sync or ang ELMB Sync. So, ang motion blur, mga kapatid natin, malaking factor yan kung naglalaro ka ng mga FPS games. Normally, nandiyan ang motion blur kasi guys, malikot yung kamay mo, malikot yung screen. So guys, yung motion blur, mga kapatid natin, kagaya na nakikita ninyo, diyan po gumagana yan. And ELMB and various refresh rate technology, tinatanggal nito ang ghosting and tearing for sharp gaming visuals with a high frame rate. So, solid na solid talaga gaming experience mo dito sa VG28U. And also, supported din nito ang NVIDIA G-Sync and AMD FreeSync Premium para sa exclusive variable overdrive technology ensure seamless tear-free gaming. So itong next na sasabihin ko sa inyo, isa talaga ito sa hinahanap ko pagdating sa monitor. Normally na sa mga high-range or high-end monitor, itong HDR or the High Dynamic Range. Maganda ang HDR mga kapatid natin, lalong-lalo na kung ikaw ay nag-e-edit ng mga pictures or editor or graphic designer ka and slash gamer ka pa mga kapatid natin. Sobrang mamamaximize mo yung HDR kasi kailangan mo yan. And speaking of editor or graphic designer ka, mga kapatid, alam ko, importante ang mga kulay, ang mga color grading, ang pagpipix ng kulay pagdating sa mga project ninyo. Kasi nag-e-edit din ako ng video. So, para sa inyo talaga itong monitor na to dahil meron itong 90% DCI P3 Professional Color Game Mode provided amazing color performance. Wow! So guys, mapa-gaming, mapa-graphic designer, interior design, anything mga kapatid natin. Pasok na pasok sa'yo itong monitor na to. So para sa kanyang I/O ports or sa kanyang mga socket, meron itong isang display port, meron itong dalawang HDMI 2.1 at dalawang HDMI 2.0 at dalawang USB 3.1. And like what I said, meron itong speaker o built-in speaker. So means pwede kayo magkapit dito ng 3.5mm jack para sa inyong mga headset or earphone. And para pa sa mga ibang video features niya, syempre nandito rin ang shadow boost. At meron siyang mga gaming visuals. Nandito nga ang scenery mode, racing mode, cinema mode, RTS, RPG mode, FPS mode, and MOBA mode. Wow mga kapatid, ang dami niyang game visual. So mga kapatid natin, para talaga sa'yo to. Pwede ka mag-edit, pwede ka manood, kahit ano, pwede. Nagtatransform tong monitor na to para sa gusto ng iyong mata. And speaking of mata, syempre dahil Asus to, hindi mawawala dito ang low blue light. Mahal tayo ni Asus kaya ayaw niyang masira yung mga mata natin. Syempre mga kapatid, susubukan natin yung resolution nito na 4K. So tatry natin siya sa mga 4K resolution o yung mga pinaka max resolution ng isang game. So mga kapatid, check nyo ito. So like what I said kanina, good din ito sa mga graphic designer o sa mga editor and mahilig ako mag-edit. So ito ang sample shot habang nag-e-edit ako sa monitor na to.
So, yon mga kapatid natin, di ba guys, sabi ko sa inyo, napaka-solid nitong TUF Gaming VG28U. So, ngayon mga kapatid, puntahan na muna natin yung presyo nitong monitor na to. So, mga kapatid natin, hindi ko na po sasabihin yung exact price nitong monitor na to, guys. Check na lang po nyo sa description box. Kasi po, paiba-iba po yung presyo nito. Syempre guys, dala ng sale and dala ng panahon. So, pwede na tong bumaba pagdating ng panahon. Pero syempre ngayon, this is the one of the latest monitor ng TUF Gaming. So, asahan nyo na guys na updated yung price na nandiyan sa description box. Alam naman natin na pag-usapang 28 inches tapos 4K resolution pa, mahal talaga yung mga monitor na yan sa market. Hindi na magsasabi ng mga top competitor brand nitong monitor na to, pero alam nyo naman yung ibig kong sabihin. Pero if you're looking na pasok na sa budget mo at ganyan yung mga features na makukuha mo, I think this TUF Gaming VG28U ang para sa'yo. Nagustuhan ko rin dito yung kanyang HDMI 2.1. Yes, I know, like what I said kanina, para lang sa console or PS5 or Xbox pa lang yung features na yan. Pero darating ang panahon na magtataas talaga ang technology, darating na mga 4K resolution pagdating ng mga panahon. So kung may ganito ka ng monitor, future-proof ka na. Kasi for sure, pagdating ng mga time na yon, eto mga 4K monitor, sobrang tataas pa ang presyo. Kasi syempre, sila na yung magiging in demand. And ang last na nagustuhan ko talaga dito sa monitor na to is yung kanyang color, guys. Grabe yung kulay, yung display, yung pagka-reality, guys. Damang-dama mo. The 144Hz, mga patid, kitang-kita mo guys. Kita nyo naman mga patid natin yung mga sample na binigay ko sa inyo, mga shot dito kanina pa. Sobrang solid. Like what I said, mahilig ako mag-edit ng video, nag-edit ako ng mga photo. Sobrang importante sa akin guys, yung mga kulay. So guys, sobrang mamahal na mga monitor na magaganda talaga yung kulay or yung color or yung picture display. Sobrang mamahal. Pero this monitor mga patid natin, sobrang natuwa talaga ako. So, Ninong Asus, baka naman. And ang bonus na nagustuhan ko dito is yung kanyang vibe o yung kanyang aesthetics or yung itsura niya, guys. Sobrang nagustuhan ko dito, guys, yung kanyang fit and then yung kanyang mechanical design. Yung pwede mo siyang i-portrait, pwede mo siyang i-tilt down, tilt up, okay, pan left, mga patid, pan right, nang hindi ka nahihirapan. Simple, ganun-ganun lang siya, guys. Diba, taas-taas, diba, ikot-ikot. That's it, mga patid. Malaking bagay para sa akin yun. So, para naman sa hindi ko nagustuhan sa monitor na to, guys, wala talaga. Para sa akin guys, it's all good. Super recommended kung naghahanap ka ng magandang 4K monitor na gaming pa. Ito na ang para sa'yo, the Asus TUF Gaming VG28U. So like what I said mga kapatid natin, again, kung gusto nyo pong bilhin ito, check nyo na lang po yung description box. Nandyan na po yung kanilang official link para diretso na po kayo sa kanilang official store para hindi na kayo maligaw kung saan pa kayo mapunta. Okay? Mga kapatid, check nyo na lang po sa description box. So again, gusto po magpasalamat muli sa Asus. Maraming salamat sa pagtitiwala kay Boss Lucio sa pagpapadala sa akin lagi ng mga product ninyo. Napakagaganda at isa talaga si Asus para sa akin sa mga pinakamagagandang mga gaming peripherals. So hanggang dito na lang po ito mga kapatid natin, at kung gusto nyo pang makakita ng mga ganitong content at lumawak ang inyong kaalaman pagdating sa streaming and technology, guys, alam nyo na, road to 100k na po si Boss Lucio, kaya wag na po ninyong kalimutan mag-like, share, and comment, and subscribe, at yung malita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. So again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!